Reallocation naman po ng 23.6 million pesos hindi nagamit na bahagi ng Quick Response Fund ng Mangaldan inaprubahan. Para sa detalye, kasama natin Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM Report. Inaprubahan ng MDRRMC at Municipal Development Council ng Mangaldan ang pagre-reallocate ng 23.6 million pisong hindi nagamit na pondo mula sa 30% Quick Response Fund o QRF ng Disaster Risk Reduction and Management Fund para sa mga taong 2020 hanggang 2025 sa isang pagpupulong noong Enero 20. Ang naturang pondo ay gagamitin bilang Special Trust Fund alinsunod sa umiiral na patakaran na nagpapahintulot sa paggastos ng Quick Response Fund na hindi nagamit sa loob ng 5 taon basta't nakalaan pa rin sa disaster preparedness, response at mitigation. Batay sa planong inilahad, 7 milyong piso ang ilalaan para sa konstruksyon ng tulay sa Barangay Makayug na madalas bahain at itinuturing na disaster prone area. 5.4 milyong piso naman para sa pag-aspalto ng mga kalsada sa Barangay Poblasyon at 6.5 milyong piso para sa upgrading at rehabilitasyon ng mga kalsada sa Barangay Amansabina. Ang natitirang pondo ay nakatakdang gamitin para sa pag-iimbak ng relief goods, pagbibigay ng materyales sa mga pamilyang may nasirang bahay at pagbili ng garbage truck bilang bahagi ng mga hakbang sa disaster response at risk reduction. Tinalakay rin sa pulong ang kalagayan ng mga natapos na proyektong pang-infrastruktura na pinondohan mula sa 20% National Tax Allotment. Gayon din ang kabuuang bahagi ng lokal na pamahalaan sa NTA na magsisilbing pangunahing pondo para sa operasyon at iba pang serbisyo ng bayan. Kasama mo sa IFM News Dagupan, Idol Aaron Navelgas sa TAC IFM. IFM News. IFM News. IFM News.